Okay, nandito na tayo sa The Mortis. Susunduin natin sila Frank tsaka si James. Gaante sila sa may 7-Eleven. On the way tayo ngayon sa Aringay. Inimbitahan tayo nila Bren, nila Idol Harry. So on the way tayo sa Aringay. Good morning, good morning. Ayun, nakita ko na yung dalawa. Ang aga nitong mga to eh. Ayun oh, yung dalawa. Yo. Parang ayoko na mag-trail Nakita ko lang yung mga kasama natin, mga boss. Parang ayoko na. May oras pa yata ako umuwi Kasama pa natin si Master. Buti na lang kasama si Master. Hahatakin ako dito. Ay, dito muna kami magbe-breakfast. Tubog muna. Yun, dumating din si Idol Harry. Solo flight. Baba na yung mga motor. Tayo na, parang karera dito mga idol. Andito lahat ng mga karerista. Shout out! Shout out. Nag-gym to laki ng katawan Walang bata, wala pang 20 yan eh. Kaya nga eh. Si Nueve lang yata to eh. Si Nueve. Parang Russell. Yun. Andito yung idol natin mga boss. Easy you remap. Magpa-remap. Uy, nandito rin yung champion ng Binduro. Kaway. Mga champion. Kaya nga, ano ba yan? Ano ba? Ganda ng trend na to. Tulid ng ride nito ngayon boss. Walang tapon. Ako lang ang tapon dito. Ito si Kuloma. Mukhang mali yata napunta no. Walang karera boy. Ba't andito ka? Pwedeng panghatak ang Innova. Basta Nakarimap. nakarimap. Para makahabol. Nire-remap mo rin palang Innova pare Sama natin si Erto. Buyat yarn. Matagal din natin hindi nakasama si Idol. Kumusta Lolo? Lolo! Yung Idol rin natin. Itong pinagtataka ko, ba't di mo ginagamit sa karera yan? Pang trail lang ito. Pan-trail. Hindi nasisiraan. First time ko makitang ginamit mo to Nakakasama kita Sanay ako sa zero mo Ayun ang race bike natin. Race bike. All this but goodies. Good morning! Nandito tayo sa Aringay, Launyon. Playground nila Harry dito. So, tingnan natin kung anong kainatan natin dito.
Sarap. Yeah! Woohoo! Mga idol. Anong kwento dyan, Pater? Parang wala lang kayo, gumagapak lang. Hey, parang wala. Ang pagbabalik ng airmo natin, parang wala. Pakasarap. Bungan pala. Bungan pala. May dessert na. Okay. Paser. Ang delicious. Grabe. Parang nasa riot tayo ah. Feeling ko lang ah. Sikat tayo wala riot animal. Okay guys, meron din pong traffic dito sa bundok. Akala nyo ba? Hindi lang sa EDSA, pati sa bundok may traffic. Idol, anong nangyayari dyan? Nagkakailangan sila. Nagkakailangan na. Madulas ngayon. So madulas guys. Kaya ganito nangyayari dito. Diyan. Parang si Frank yun ah. Frank! Ba't ikaw hinihila dyan? Sa inyo, ikaw humahatak dito. Ikaw hinahatak ah. Master Harry, bakit ganito nangyayari dito? Ha? Hindi, basa no? Nag-uulan ata dito eh. Kulang na sa... Pwede dyan? Oo. Tira, tingnan mo naman dito mga ito. Not 1, but 2, but 3, but 4, but 5, but 6. Unlimited na ugat idol oh. Uphill to na unlimited ugat. Koloma. Yo. Mga koloma yan. Ay. Yun oh. Uy, magaling talaga yung idol natin yun. Yun yung champion ng Binduro, FJ lang naman mga idol. FJ Locos. Yun o! Primax yan! Iyon na. Primax ang gamit na gulong.
kaliwa. Master! Yun o! Wow! Wow! Galing naman nun! Tox uso, dyan! Balik! Tox uso! Falling! Yun! Ayan, idol. Uson. Iba yung smile ah. Nice one! Yun! Idol Larry! Yun oh. Warm up? Sabi naman, warm up yan. Solid oh. Tingnan niyo yung mga ugat dito, mga idol. Buhay na buhay. Oh. Oh, sarap ng mga ugat dito oh. Woohoo! Finally, nakasama rin natin sa trail si Idol Harry. Pucha pare, bungad pa lang dito. Pwede ka na umuwi ah. Downhill lang. Ah, okay. Sarap dito, grabe. Ang problema lang ngayon mga boss, nag-uulan na ng ilang araw dito. Kaya yan oh, basang-basa. Tsaka medyo matagal na walang nag-trail dito oh. Daming lumot.
Ulit! Ang sarap! Grabe! Woohoo! Manyaman! Manyaman! Ang sarap naman nun! Ano sinasabi ko? So ayan mga guys, nakikita nyo na yung mga sakalam. Lahat ng kasama natin ngayon, puro mga tirador to mga to. Ayan. Gagaling lahat to. Solid. Solid yan ah. Hindi pa bangin yan? natin mga idol. Ano to? Grabe. Wow na wow. Whew. Sarap. Ang tindi mga idol.
Hindi ko na alam. Saan? Grabe. Solid. Ang sarap naman dito mga idol. Grabe technical niya. Mahirap na nga yung location. Basa pa, putik oh. Pero ganun pa man, maraming sisilungan. Hindi naman ganong kainit. Sakto lang. Yun oh. Tulas oh. Kahit nakapreno ka na, totally. Yan, nasa harap ng Piscoloma. Tingnan natin yung mga galawan niya. Sarap naman yun. Grabe, solid. Wow. Wow, grabe. Sarap. Buti na lang may lilim dito mga idol. Kahit papano, hindi siya ganun pahirap. Technical ang labanan dito. Ang nagpahirap, yung putik. Kaya doble yung effort. Gagatalat. Yung daanan. Ha? Gagatalat. Ay, matindi. Hindi rin biro mga idol. Bangin niya na.
Lahat tayo ganyan? Hindi, meron dito sa taas. Matindi yan ah. Matindi idol. 1 inch. Ayan siguro. Yan, pwede na yan. Yung sakto lang dadaan yung gulong. Mga 5 inch. Pag gugulungin nila. Ayan o, tatlo. Pero kung nagpapakamatay ka, kaya mong tirahin mag-isa yan. Pero good luck. Pero tignan mo yun. Oh. Bawal magkamali. Kasi pag nagkamali ka dyan mga idol, ayan lalaglagan mo. Ang lalim yan. Grabe na to ah. Iba na to mga idol. Walo na lang. Walo, na-spend ko na yung 8. Okay. So may isa pa. May isa pa. Alagaan mo na yan. Tulong ha. Kailangan pa rin tulong mo niyan? Benduro champion guys. Grabe pare oh. Saktong-sakto lang yung gulong mo dyan. Hindi ka pwede magkamali dyan mga idol. Malalim ang paghihilaan sa'yo pag nagkamali ka dyan mga bossing. Mga surfer to sa La Union, mga kasama natin, mga taga LU. So pagka mga surfer, alam niyo na yung mga cardio nito mga to. Limitless. Ayun oh. Dapat sa harap, may kukuha sa harap. Wait lang, wait lang. Hinahin lang sa harap para ano, rumol. Hindi rin kasi kaya i-ride to mga idol. Tingnan nyo naman oh. Saktong sakto lang yung gulong. Tapos gravel pa yan. Mahirap iris ang buhay mo dyan pag mag-isa mo nag-rides dito. Ayun, hinukaya na ni Frank. Saan yung gumawa ng trail to? Kaya alam niya yung gagawin niya. Meron pa pala dyan. Yan, banda mo na. Ang ganda. Next is Frank Anaw. Napakagaan. Gapang lang. Ayun lang. Naku. Ang lalim niya mga idol. Ayan oh. Kailangan ng tulong nito.
Position, reposition. Yan. O, tira na yan. Sunod na tayo. Pa. Kiyok. Pinapin yung ano. Nagka-video, parang may video naman siya. Pare, tabi kayo dyan. Tabi kayo dyan. Tuwid natin. Tayo ko lang yung motor. Shit. Okay. Ano ba ginagawa natin dito? Ba't naman ganon? Hihi. Okay, paahil lang nga idol. Sige, okay na. Abante ka muna. Sarap. James, wag ka muna. James, diyan ka lang. James, sandali, sandali. Ano kaya maganda? Mag 2 rounds tayo. Kasama natin si 3 rounds, oh. Andun si Bren. Baka naka 4 rounds sa'yo, hindi lang natin alam. Yung nang magturo. First time mo ba dito? Ganda, no? Ang ganda siguro to pagkatayo yung lupa. Ang bilis, no? Tawan. Dumaan. Ba't ka umikot dyan? Yun, break muna tayo mga idol. Meron tayong soft drinks. Yun. Ang sarap naman. Yummy. Ano? Ay, akala ko pauwi na to. Oo, pauwi na. Pauwi na. Pwede na umuwi.
Kalsada mo. Warm up pa lang, let's go. Dito sir. Dito ko nasa, malak mo. Hindi na lang. Mamaya. Ilan kayo sa grupo nyo? 5, 8. 8 kayo. 8 sa grupo nila Bren. Ilan kayo sa grupo nyo? 4. 4 sa grupo ni Boss. Ilan kayo sa grupo nyo? Solo rider. Ilan kayo sa grupo nyo dito? 4. Ilan tayo sa grupo natin? 4. 5, yung isa iniwan mo. Tangina. Dapat iniwan mo ni Susi sa kanya. Walang niya ka. Hindi na sinali. 4 ganito. Tantado to ito. Iniwan niya. Napakagaling. Okay. Dyan na tayo. Pakyat. Kasawa na yan. One to sawa. Naku po. Parang critical to ah. Master, ano style dyan? Fast track. Fast track. Hindi ako maniwala dito. Fast track daw. May technical din. Yung parang ganun kanina. Yung bungad. Konti lang. Konti lang. Pero mas critical yung kanina, no? Kesa dito. Critical ba yun? Naku po. Critical. Sira yung daan. Sinira. Kami sa dulo. Iyan. Kita nyo naman ha. Sa amin critical na yun. Critical doon. Normal kay Harry.
Sundan kita. Sundan kita. Yun o. Yung idol natin, nangunguna. Rafi lang sa alam. Lakas! Basta idol. Ayos! Ang sarap! Sarap! Let's go! Tira, idol. Yun o. Basic! Super basic! Wow! Ganun pala yun? Rafi, my idol! Winanhit! Boom! Patay! Parang wala. WR King yan. Ang bigat niya mga idol. Pero kay Super Rafi, panis. Sabay sigaw ha. Tingnan mo naman training bike niyan. WR ha mga idol. Pero may KLX yan. Pero pang reserve niya yun. Pag mga sa kalam na rides, doon niya gagamit yung KLX. Idol Rafi, kunin mo tong kanan. Madulas ang gitna. Ano, kapangin mo tong gilid. Madulas tong gitna eh. Nice one. Whoop. Boy. Ayan, malapit na. Malapit na yan. WR King yan mga idol. Yan. Diretso mo. Yan, yan. Yan, diretso mo yung motor mo pa. So wag na agilid. Dapat straight na straight. Tinig. Dapat diretso wag na agilid yung motor. Para isang ano. Ito? Diretso mo lang. Wag mong gagalitin ha. Boss, pahila ka isa. Isang hila lang yan. Yun o. Hey, diretso. Diretso mo. Bob, sabay smile. Smile. Hey. Yan si Rafi, pinapaganda yung content natin. Thank you, Rafi. Di ba? Actually, parking yun. Gusto niya tumabi sa akin. Yun o, buti nandito si Idol. Alam mo, hindi ko lalagay yung mga video ni Idol Coloma. Masyado niya pinapadali yung trail natin. Mamaya sabihin nila, napakadali lang. DHD outsourcing. Ano kayang ina-outsource nito? Mamaya titirahin natin yung pizza nito. Susan! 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 Let's go! Susan! Yan po, ganyan po kadulas. Parang floor wax, Idol. Yan, Idol. Yun! Hey! Hey! Yun! DHD outsourcing! Kaliwang kaliwa lang pala. Frank! Huwag kita! Dito, gilid!
mukhang gaganda yung vlog natin ngayon pare ha. Ano masasabi mo? Loko rin kayo mag-invite ah. invite lang din ako. Ay, invited by the invited. Ayun. Pwede naman tulong dito. Yan. Video o tulong? Hindi, mas gusto niya na ano, video lang. Ay, ito, LeBron James. Ito yung tinitrain nila eh. Atras muna, atras. Ay! Yay! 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 Up! Floor wax guys. Ayan. Anong gulong mo, sir? Yan. Primax yan. Primax. Parehas tayo ah. Yun! Yan sinasabi ko. Next! Primax is the key. Mas maganda doon sa baba. Oo, dyan pa lang oh. Nakabuelo ka na dapat, no? Ito si Master. Titira si Master. Master! Grabe naman si Master. Master talaga. Ang pangit sa video, yun ang kukuha. Ayoko yung mga ganun. Yun ang kukuha. Ayan na! Inadyok na dyan! Yehey! Napakaangas naman doon mga idol. Magaling kuminom. Nagubad na. Zumba! Sumba. Gasolina! Yun. Iba talaga pag malalaki yung muscle, parang wala. Parang wala yung motor ah. Oo. Ayun. Ang sarap nan. Grabe, dumaan si Coloma. Iba din. Yun! Ganon dapat. Yes sir. Ang sarap. Pero pag karirit, boom! Di ba?
sinisiti nyo pa? Pare, masyado mo akong pinapabili pa. Tsamba lang na, tsamba. Yun! Yan ang sinasabi ko. Susun lang sa kalam. Grabe no? Ayos, grabe. Ito yung dalawang budol dito. Yan, yung dalawang yan. Budol yan. Oh. Yung budol, nabudol niya yung sarili niya. Yung tuksuso nyo, inaantok sa trail. Solid bangin gaming mga idol, oh. Nalaglag sa bangin. Binasik. Let's go! Let's go. Grabe yan. Wow. Seriously? Jai, Jai! Tawan-tawan! Jai, Jai! Beli ka dyan dalan. Beli ka dyan. Lapsam lang dyan na rigat. Baka dito tayo mahinog ah.
time out. Maliit ang pinuntahan ko ata. Okay lang. Tama lang. Ikaw muna. Pahinga muna. Naubos ako dun. Buwelo ay dun. Dapat buwelo. Hindi ko pwedeng mawala yung motor ko. Dulas nito. Kaya mo yan. Ako di ko kinaya. Madulas, grabe. Aliwa loob tayo. Grabe, nahinog ako dito ah. Kailan mo momentum talaga? Oo, momentum yan. Hindi pwedeng ano, yung galing ka sa ano. Madulas pa naman. Oo, dulas. Yo! Sige lang Kuya Joe. Ay, ay, salamat idol. Temper. Ha, grabe. Nanginginig labi ko ah. Wait lang Kuya. Wait lang. One hit mo. Maawa ka sa akin. Pagod yung idol ko. Bakit sila na naman yung starter mo? Battery. Ay, battery. Mamayang hapon pa yung kain natin eh. Hindi pa tayo nakalapit. Tatlong ulit yan daw. Wow. Ang sweet nyo naman dalawa. Yung position nyo, pang ano ah. Date talaga na kaya date. Grabe, ang sweet nila oh. Pagsasaluhan nila yung isang latang... Mga surfer talaga, tipid sa ano, pagkain ah. Kaya walang ano eh, chan. Puro abs. Tingnan kung saan na lang kumakain yung mga tao dito. Talaga. Uy, huwag kang upo dyan. Rip yan, rip yan. Grabe, sorry itong dalawang surfer. Talagang yung century tuna lang ang kinain. Cowboy. Grabe. Ayun. Isang Pinggan ni Jane ay. Awan. ano? Sabi niya magpapagabi para magamit yung Parang wala ilaw sa kanya. Grabe oh. Grabe naman yan ng gabi. Solid. Walang ilaw. So, nasa bag yan.
Solid din to mga to ah. Ako pang pinagbintangan ah. Hanggang gabi daw tayo. Hanggang gabi. Wish granted. Oh no. Shoot na shoot ah, yung helmet ni Tox ah. Oh, yeah. Oh. Ay, dulas. Yun. Kaabot din. Bakit? Nakabol si kuya mo. Nakabol. Oo, ang galing ng kuya mo. Bakit eh? Galing na kayo doon? Gano'n kami dito. Bumalik kami. Tayo. Nakapos doon. Walong river crossing. Sarado ka na kuya. At bigla sasabihin, balik tayo. Ano wala? Dinakutan sa taas. Nasa gitna na ako kanina eh. O, dito na tayo.
ganda naman pala dito. Pahinga muna tayo, magtampisaw, halika na. Ganda oh. Ayun, oh. Yun oh, ito talaga mga pinupuntahan namin mga idol. Yung mga ganitong lugar. Ayan. Pwede ko sa Viva Max ah. Oh, sarap mag-train! Gabes! Ay, sarap. Oh. Bago tayo mahirapan. Ayun na. Anong bago tayo mahirapan? Okay, pupunta ba tayo malupit? Kan na yun. Ayan, delikado tayo mga idol. Magpapress ko na. Woohoo! Tawa ka na sa tubig eh, no? Matindi yung barkada natin oh. Habang kami nagsasama-sama dito, yung barkada natin ayun oh. Nagso-solo flight na naman. Idol! Sample naman dyan! Maganda yung mga dive mo eh. Okay, mangyayari daw, mahirap na yung susunod. Let's go. Yung idol Rapi nyo. Saan ba doon? Saan sila duman?
Doon? Kaya, kaya? Okay. Pambutso. Huwag mo na i-start. Malalim nga. Saan ba? Oo, baba ka dun. Yun! Ganda oh. Okay, nandito tayo sa location ng Hanging Bridge. Ayan, kaya Hanging Bridge. Siyempre, may tulay dyan sa taas. Enjoy yung mga bata oh. Tapos nandito kami sa baba. Tingnan natin kung ano yung nagaganap na action dito mga idol. Palamig ka doon kuya ano? Ha? Palamig ka doon? Oo. Papainit ka ulit.
Ano? Kaya? Tako po! Ungol lahat ng motor dito mga idol. Basta ako, alam ko na yung gagawin ko mamaya, yung tinuro niya. Pag tinignan mo, birahin mo na. Wala nang isip-isip. Idol Talks, ano masasabi mo dito? Yun na yun. Shoutout mo naman si Long, happy birthday. Long, happy birthday. Ganda, I miss you. Wala ka. Ayun. Sa tayo didiretso mamaya. Hey, Long, maghugas tayo ng plato. Ayun, alright. Pinagmamasdan nila kung anong gagawin mamaya mga idol. Ano? Master? Hila. Hila. Anong gulong gamit nyo? Ayun, no? Primax. Primax. Pangit sa video, ang dali. Ayoko yung mga ganun. Jumartis pa? Grabe yung Russell nyo. Ay, sunod yung master natin. Dito masarap manood pagka mga kasama mo, mga malalakas. Dito, master. Bakbat yung bister niya. Tingnan mo yung mga idol natin, ang gigigil ng sumunod. Ganyang kalulupit yung mga yan. Ako, takot na takot. Ito mga to, gigil na gigil ng sumunod. Oh. Putik, master. Tingnan mo yung mga boss, oh, kung gaano ka ba sa kalumot yung mga batong dito. Ha? Muscle control. Idol Rapi, grabe na yung mga binabanatan mo. Dadali mga bato-bato, no? Malalaki. Wow. Bato sa ako. Hello, yung motor mo, sinira ng papa mo. Yun. Wop.
gumawa ng daan yung Andrew nyo. Pwede ah. Pwede pala doon, master. Tol, pwede pala doon eh. Kumusta na kaya ang San Juan? Daming content na yan. Sumasarap. Daming content. Ha? Patindi ng patindi ang mga viewers ito. Ang mga nagaganap. Sir Joe TV talaga. Magkabilaan yan tol, meron dito sa kanan, meron din dito sa kaliwa. So ganyan po mga Royal Rumble na nagaganap po dito sa Aringay. Oh! Ayun oh, may wrestling pa ng motor, yung idol natin. Tol, ba't ka kasi nakikialam yan? Putang ina, ba't umalis ka dun? Walang sasalo. Ayos ba, idol? Yun yung turo mo sa akin eh, tira na tira. Walang yato, ito nagturo sa atin. Yung sabi niya, birahin mo lang. Woohoo! Ang sarap! Ang sarap dito sa Ringay! Woo! Yeah, I love it! Okay lang kami dito, sir. Hindi ba kami nakaka-istorbo? Pasensya na po.
Grabe yung dulas. Pinapanik nyo pa ako, bababa rin naman. Walang yan. Patay. Wala. Nabitin tayo kay Idol.
dito ah. Oo. Pag lumakas ka. Ayoko yan. Gusto ko pilpilsin. Kaya pala malakas ng mga idol natin. May baon sila. Ayun oh. Lutan. May pulutan Power pa. bar. Grabe, kompleto mga idol. May shot sila yun. Ibang klase. Ay, ayun. Ayan na po ang pasimuno ng mga inuman dito. Hi sir. Magpulutan ka rin. Ayan. Lahat ng bisyo nandito. Alak. Yossi. Palakas. Power. Pampalakas. Uh. 2-0. Tumo 2 points ah. Bakit? Anong nangyari? Sinasama na siya ng motor, no? Pagod na, no? Ayun oh, ang ganda ng view talaga. Kaya lang umuulan na. Sarap. Sarap dito. Balik-balikan. Grabe, inog na inog ako dito sa trail na to. Kaya the best Aringal. Woo! Sarap.
Hinog! Yung mga kasama ko, fresh na fresh. Tito Jonyo, hinog na hinog. Kawawa naman. Tapos dala pa WR. Sabi ko sa isip ko, good luck to kay Idol Rapi. Yung pala, nagkamali tayo ng calculation. Naalala ko, nagpa-practice pala to sa outer space. Ibang planet. Oo, ibang planeta ang pinagpraktisan ng idol natin. Kaya ngayon, minani-mani ng idol natin. Kaya idol, sama mo ko doon sa mga outer space mo. Outer space, no? Tangina, iba. Mali yung estimation ko sa'yo ah. Tingnan nyo naman, gamit niya WR. Ang bigat niyan. Palang practice nito, outer space. Outer space. Anong planeta yung mga yun, Mari? May Mars pa nga ako doon sa Sampabian na natin. Ha? Mars, putang ina. Mars ng Sampabian. Puntahan. Iba rin talaga. Pag pinagpraktisan ng Rapi natin, sabi ko kay Tox, Tox, figure mo tayo ni. WR sa ito. Sirat to, apuyat ni. Alas 2 na Mali yung tansya ko kay Boss Rapi. Sorry pare, mali yung tansya ko sa'yo. Tangina, idol. Ano, nagbunga na lahat ng practice mo sa outer space ah? Nagbunga din. Malayo-layo pa to. Ha? Malayo pa to?
may binagyo naman kami. Ayun, ganda na idol. Yay! Ataw! Bigat yan, W up. Putang ina mo na. Sino yun? Grabe naman yun! Yan! Huwag mong gagawin yun ha! Nakakabwisit! Mga master yun ha! Putsang ina! Ayun! Grabe yung mga bagyo. Siyempre guys, yung mga taga Bagyo, bibili lang ng suka yung mga yan, bababa pa ng bundok. Kaya huwag ka lang magtaka. Di ba? Oh. Let's go home. Tapos na. Ha? Tara. Sarap. Inulan pa tayo guys. Uwi na tayo, mister. Nahinog na nga ako. Yung iba, sila, patiin mo. Yung mga hinog sumama sa akin. Okay, ganito gawin natin. Yung di pa sold, maghati. Dito ka kaliwa. Yung mga sold na sa kanan, uwi na. Uwi na tayo. May chong nag-aantay doon. Nasaan, idol? Sabay? Ay! Yan pala, agilan. Kaya pala pala yung slide. Ito. Cambio natin for today's video. For today's video, cambio is... Bali, wala. The Alien, yan. Pangalan mo ngayon. The Alien. Sold po. Alright. Exit na! Let's go! Tara. Mag-aantay nila ni Chun.
desisyon ni DHD at kakain tayo ulit. May hinanda silang pagkain. Let's go! Tingnan natin kung ano yun. Maganda nga. Ang ganda-ganda naman pala din eh. Baguio, Pangasinan, Aringay River, Kaba, Bawang. Ganda oh. Saan? Ha? Yun? Doon tayo galing? Oo nga no? Layo namin no? Kasi dito na tayo. Ay na, ilang kilometro kaya tinira natin? Yehey! Kalsada na mga idol. Woo! Sarap! The best experience dito sa Ringay. Yo! Sama natin si Elian! Elian! Let's go! The best! Woo! Trail pabor! Woohoo! Let's go! Yummy! Wala na Game! Eh! Bomba! Oh, thank you ah. Yan yung photographer namin oh. Ang ganda oh. Ang daming bakal sa ngipin. Mahirap na kawin. Yun. Papalo naman po ang aking page, Lady Taurus Rider from Ordaneta City. Ay, Ordaneta. Naguban ako. Sige ah. Anong tunnel yun? Ha? Anong panahon? Daanan ng tren. Thank you. Daanan ng tren. Angas na na. Daanan ng tren daw dati yun.
Happy na naman yung trail natin. Kasama natin yung barkada natin. Pagbabalik. Ang ganda, no? Yun! The alien! Yes! Thank you Lord! Nakauwi kami, nakabalik na kami kagad. Time check, 5 PM. Galing oh. Yahoo! Ang enjoy ng trail natin mga idol. Kailangan mag-enjoy naman ang lahat. Siyempre kasama natin ang ating star. Ang sarap nun! The best! Nice one, idol. Thank you, idol sa pag-ila. Nice game. Nice game, idol. Ang sarap naman ng trail na yun, idol. Master! The best! The best! Ayos! Idol, thank you. Walang round to. Walang yaka, ang hirap-hirap, ira-round to mo yun, master. Sarap! Ayos, the best. Ano? Solve? Solve, sir. Alright. Okay. Load na tayo ng mga motor. Kakatapos lang ng trail. Ang sarap ng trail, grabe. Babalik-balikan to mga idol. Yun, oh. Ang daming mga master na kasama natin ngayong araw na to. The best. Ang sarap. Solid. Ang sarap-sarap. Patalikod Uy, namakarga na lahat ng motor. Bachi na. Ang sarap naman dumayo dito sa Ringay. May pakain pa silang nalalaman. Pasensya na kayo sa bahay namin. Pasensya na kayo sa bahay namin. Grabe naman. Isa ako doon. May biryani ako doon. Yun, nice. Good evening po. Yan. Ang sarap naman dito. Ipa-buffet po. Yan ang sarap, the best. Opo, ganda, the best. Kaya? Medyo nahirapan lang. Solid. May tiguran pa. Pipisa ni Sir DSP Ayun, inggit ka long, yari ka long. Tingnan mo. Birthday lang. Ito ang gift mo. Ayan! Ang dami Yung alien Tol! Babira mo yan sir, babira mo yan. Tol, patawarin mo na yung dyan. Birthday boy! Happy birthday sir! Mabuhay ka hanggang gusto mo. Thank you po! Shoutout din sa DHD pizza. Siyempre yan, after mong maglechon, may dessert pa, si Frank. Tapos, ito, i-attend na natin kung kanino match ito. Favorite mo, Tol! Barangay ko rin Tol, di ka pa tapos?
Nahuli lang konti. Nahuli ka na naman? Ito yung malupit. Kumain na nga. Hindi ko pa. Pagbusog talaga, biglang lumulungkot, no? Okay, hinatid ko na rin si Frank dito sa kanila, dito sa kanto. Right.